Grabe, kawawa yung bike. Kung nagsasalita lang yung bike. Morning mga kalarga, kumusta kayo? So na-invite tayo ngayong umaga mag-ride. Meron tayong bagong kaibigan na nag-invite sa atin. Ang ride natin ngayon ay sa La Mesa Nature Reserve. So dito palang trail na. Ayos. Hoy, morning. Brother. Morning sir. Basta. So dito kami sa may La Mesa Nature Reserve. So si Papa Dom siya nag-invite sa akin dito para makapag-ride tayo at makapasok sa La Mesa Nature Reserve. Try natin kung anong meron dito. First time ko ma-hit yung trail dito eh. So gamit ko pa rin yung Imperium ko. Andun. Makikita nyo ang dami pa rin bikers. Naka-schedule kasi to. So walang atrasan to. Like and subscribe. One Biker PH. At siyempre ako si Domski. Siyempre. So briefing ng konti bago lumarga. So sunugan tayo dito sa mga tropa natin. Woo! Sarap! Madalas yung mga bato ah. Ganda oh. Hindi tayo makakahataw rito. Hop, bike. Medyo malamig ah. Uy. Uy. Sarap. Shoutout nga pala sa kumpare ko. Magpapa-shoutout to. Kumparing Ronald Flores. Pre, kamusta? Bike tayo minsan. Tsaka kay kumparing Roy Basa Santiago. Ito may putik. Kinakain yung gulong. Uy, bubog. Yan ang trail. Uy. Madulas. Uy. Ang putik oh. Oh. Sumasagi. Gumigewang yung gulong ko ah. Kung ano ba kind experience to. Medyo madulas yung ano, yung lupa. Malambot. Kaya dahan-dahan lang, hindi tayo makahataw. Sarap sana. Oy. Tulad yan. Malubog. Ayun oh. Sige, larga. Yan yung unang talay na dinaanan namin. May konting ahon lang. After ng tulay. So dito nilambutan ko yung gulong. Pag matigas baka delikado. So medyo malambot to. Uy! Ahon na pa to? Kopya! Grabe yun. Sige. Wah! Sarap. Up.
Ay. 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 Nag-skid. Kahit makapal yung gulong natin, nag-skid pa rin. Ayan o, lalim. Isa, naka-fat bike din. Ayan o. Wow, sarap. Hard test. Sulit. Sulit yung putik oh. Kita na yung dam sa loob. Ayan. Stopover lang kami saglit tapos larga na kami. Oops. Uy, medyo pababa ito ah. Medyo downhill. Alalay. Sarap mag-trail. Woo! Sarap. Mas okay pala yung biyahe namin ngayon kasi malamig. Pag summer pala rito, or tuyo yung lupa, nakakalaspag. Sobrang init. Ay! Tika na ako dun ah. Woo! Ah! Woo! Wah! Ah! Uy! Ayan ah! Sino kaya? Sarap! Si sir, naka-fat bike din. Grabe naman! Putek! Woo! Palaban! Palaban yung bike natin. Ayos lang. Ika nga nila, dirty bike is a happy bike. Ay. Puti ko na. Sarap. Uy. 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 Lumalaban yung gulong. Punta ako sa gilid. Uy. Uy.
Uy. Ah. Ah. Ah, sarap. Ah. Tataon natin. Ah. Sarap. Habol. Ah. Uy, downhill. Yun lang. Uy. Ah. Yun. Kawayan. Ah. Ah. Ito na, hintalay. Ah. Kawayan ulit. Ah. Stop over muna kami. Abangin natin yung iba. Mga ilang kilometers pa tayo, sir? Mga ilang kilometers pa? Mahaba pa. Kalahati pa lang. Mahaba pa. Dito tayo diretso. Ayos. Shoutout. May shoutout kay sir. Shoutout nga pala sa lahat ng mga vlogger mo. Ay, Ay. mga subscribers mo. Sir Gian. Nagpahinga lang kami saglit para mag-regroup. At mahaba pa to. Oy. Sir. Nanghina na ako kakagutom. Medyo downhill. Ah, uy, madulas. Ah. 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 Sarap. Woo. Ah, kawawa bike mo. Ah. Ah. Iyon Woo. Ay. Downhill. Ah. Uy, medyo downhill na. Ah. Ay. Woo. Tuloy ulit. Ah, may kawayan. Haba pala ng trail na to. Ah, tuloy ulit. Ah. Ay.
Dami mo tulay. Tulay again. Pag may tulay may ahon. Tuloy ulit. Tuloy ulit. Ayan o. Woo! Yeah. Woo! Thank you. So dami. Riga ulit. Stop over muna para antayin yung mga kasama namin. Sulit ang pagod. Grabe. Si boss napalaban din. So umusok tayo. Sa lamig tsaka pawis nagsama. Waki naman! 1, 2, 3. Ang hirap magwaki pag waki na. Woo, sarap. Single track. Sika yung mga putik. Habol. Woo! Wow, ganda. Kawayan. Woo! Hataw. Kailangan ko nakahataw rito. Uy, nakampa. Sarap. Uy. Nice. Nice, nice. Dalas. Up. Ha. Woo. Uy, puno. Laki. Uy. Haba. Haba ng trail na to. Nag-start kami mag-alas 8 kanina, almost 8 AM. Ngayon oras na 10:20, more than 2 hours na kaming pumapadyak. Siyempre kasama na rin yung pahinga. Uphill ulit. So dito ang tatasan ng puno. Presko. Kanan, kanan. Lapit na. Ilang minuto pa. Sana natin si Bossing. Ayan. Ano to? Stop over. Sama ulit. Tapagan mo na, kaya natin guys. Duda ako dito eh. So dito na kami sa may Sangandaan habang nag-aantay yung iba. So dito papuntang view deck.
Dito pabalik. Yan, Vilago View Deck. 2.7 kilometers. Sa parking, 4.6. G. Boss. Tara. Malapit na kami sa may view deck. Sa may Vilago View Deck. So, konting kembot na lang. Medyo patag na rito ah. Dagdag tayo ng ano, ng cogs. Pampabigat sa bilis. Yan o, sarap. Wow! Sarap na rampa. Dito medyo makakataw ka. Kahit pa paano. Rampa ulit. Woo! Mini rampa. Yeah. Stop. Madalas. Yan. Ito na ba? Ahon. Uy, may river. Grabe ah. Woo! Sarap. Ayun na. Stop over ulit. Linis bike ko. So konti na lang. 1.6 kilometers. View deck na. Yun o. Yan yung pinaka exciting dito. Tapos nun balik na kami. Parang lumulutang. Dagdag tayo. Dagdag ng speed. Sige, putik. Putik lang yan. Dagdag. Sumisilip si araw ah. Gandang senyales. Putik pala doon. Tapos tubig. Medyo downhill. Uy no. Hataw. Karera.
Ah, may ikot pala. Siko pala. Oops. Yun o. Oops. Ahon na naman. Ahon na. Sarap. Okay. Pababa na. Saan tayo? Diretso? Morning. Palusong kami. Palusong yan. Kami ang palusong. Okay. Haba yan. Oh, yan ha. Lapit tayo 600 meters. Papuntang view deck. Downhill. Medyo putik. Yun. Woo! Kalat. Kalat yung putik eh. Konti lang, konti. Hindi masyado. Grabe, kawawa yung bike. Kung nagsasalita lang yung bike. Grabe naman. Hindi tayo babalik. Medyo downhill. Tapos maputik. Wow. Kung gusto niyo ng trail, subukan nyo to dito sa La Mesa Nature Reserve. Sulit. 200 pesos. Kailangan may isama kayo. Woo! Sarap. Yun. Wow. Woo! Reward. Ito yung reward namin. Sarap. Uy, ganda. Wow.
So dito kami sa may view deck. Nakarating kami ng 11:21. Sulit dito. Kamusta Fat Biker PH? Ayos. Sulit. Diba ayos ang invite? Shoutout. Sulit. Shoutout kay MTV Playground. Subscribe. Watch out. Watch out to. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. I'm gonna be a star. Yung puti kasi pwede namang iwasan. Correct. Oh, diba? Ay, lang. Ayan no, laki ng lubluban. Salamat. Putik ride oh. Salamat man. Wait mo. Putik. Sana di ka pa So balik na kami. Nagpicture lang saglit sa may view deck. Tapos larga na ulit kami. So ikot kami, dito kami babalik sa ahon na to. Nagrabe yung putik. Yan oh. Mudfest. Sulit. Sulit ang ride. Balik na kami sa kung saan kami nag-start. Nagpahinga lang kami saglit sa may view deck. Tapos picture. Kung plano nyo mag-trail, ilagay nyo to sa bucket list nyo. Or bucket list. So sulit naman yung trail. Talagang challenging. May uphill, may downhill. May mga madudulas na part, may muddy part. So sulit din yung view. Once makarating kayo sa view deck. So nag-invite sa atin si Boss Doms. Or ako si Domski sa kanyang channel. Subscribe kayo sa channel ni ako si Domski. Ilalagay ko sa description yung link ng channel ni Boss Doms. So pabalik na kami. Dito na kami sa kanan. Dito kami galing kanina sa kaliwa. So papunta kami ng parking. Dito sa kanan. Ayan o. Ganda ng daan. Bike wash tayo. So papabike wash natin yung bike para lesa na tayo. Sobrang putik eh. Grabe oh. Nalinis natin yung bike. Meron silang bike wash dito after trail. So kung sobrang putik ng bike nyo, mas mainam na pabawas yan putik dito. 50 pesos lang. Ito yung bike ko. Kanina putik yan eh. So pahinga muna kami. Dito na rin kami kakain sa Red Wheel. Siya nag-organize ng ride na to. Kainan na. Bakit sa
the best ang trail. Bulan kanina pero the best. Sarap ng ano, experience. So larga na. Uwi na kami. Bye! Sabay-sabay pa rin, babalik. Lamig ah. So palabas na kami ng La Mesa Nature Reserve. Sulit ang ride. Yeah, thank you.